Jordana ang pagbabalik ng nag-iisang 8th Division World Champion Manny Pacquiao. Haharapin sa ibabaw ng lona ang tinaguriang Buakaw Banchamek ng Thailand. Dalawang alamat ang magtatagisan sa isang gabi na tiyak puno ng excitement. Magkaibang disiplina ang pinanggalingan, ngunit iisa lang ang matitirang matibay. I mean, you go to Muay Thai events and they're rabid and it's like a very deep community of people that really understand and appreciate the sport. Yeah. May sapat na gasolina pa ba si Pacquiao para punan ang ekspektasyon ng mga fans? He's a special combination of speed, power, and tenaciousness, mental toughness. O malilintikan sa bagsik nitong Thai legend. Kahit exhibition lang yan. Against Buakaw for Premek. Nice evasion from Buakaw. Chases him. Hunts down the legs. Forces the knee. Ties him up. Knee to the midsection. Bago natin simulan, isang 1-2 combination muna sa like and subscribe button para lagi kang updated sa mga kaabang-abang na bakbakan. Ano mo ang sekreto ko yung don't lose hope? Huwag kang ma-discourage, huwag kang mawala ng pag-asa. Focus ka lang, yung determination mo na dyan palagi. Finish him! Marahil marami sa inyo ang hindi kilala ang binansagang White Lotus ng The Land of Smiles, Thailand. Isang legend rin kung ituring dahil sa mga nakamit niya sa Muay Thai at kickboxing. Kung limitado sa suntok lang, makakasabay kaya siya sa hagupit nitong kamao ng Jensen. May isang nag-astang guro ng martial arts kuno, ngunit nagmistulang estudyante sa tumatandang si Pacman. Edad ay hindi nagkakalayo sa dalawang ageless wonder kung ituring sa mundo ng bakbakan. Nung prime nila, abay sila ang inaabangan tuwing sasalang sa ibabaw ng lona. Inukit ang pangalan sa larong walang nag-aakalang maihahanay bilang one of the greatest of all time. Parehong nagsimula sa pinakamababang estado ng pamumuhay at ang combat sports ang ginawang tunay para labanan ang kahirapan. No introduction needed, the man himself, Manny Pacman Pacquiao. Pagtitik pa nga lang ng balita, abay, kumalat agad sa cyberspace at social media. Nandiyan pa rin ang popularidad ng isang kampyong tatlong dekadang namayagpag. Tumatak na at kailan may hindi mabubura ang terminong Pacman sa kasaysayan ng laro. He also has a case for greatest fighter pound for pound who ever lived. Anong rason ng muli niyang pagtungtong? Wala lang. Sa biglang balikan ng larong nag-ukit sa kanya sa pedestal. In demand pa rin dahil walang kupas ang ibinibigay niyang excitement. Pero ingat lang dahil kahit exhibition lang yan at kahit sinong alamat man, pwede kang mapuruhan. Kahit katiting lang ng anino ng Prime Pacman ang may pamalas, abay kahit sino ay mahihirapan. No one ever came close to dreaming about doing that, and then Pacquiao did it. Parang kailan lang nang pabagsakin ang matikas at magaling na kampiyon, undefeated pa yan. A bit of a smile from Manny Pacquiao. Oh, down goes Thurman! And let me tell you, that was just a quick punch. Kaso lumutang ang edad, lalo na't lahat ng disadvantage ay nasa kanya sa welterweight division. Final 10 seconds, fans standing on their feet. What's left for Pacquiao? Let's go! Ugas believes he has done enough and is at the end of a legend. This could be a huge upset. Kaya curious tayo kung ano pa ang pwede niyang ipakita sa fight fans kung nasa na ngayon ang estado ng kanyang abilidad. Pangalan pa lang, abay, parang kumakain ng batang pasaway na pakanat-kanat sa daan. Muay Thai record pa lang, abay, pang matigasan na. Hindi tulad ng boxing, ang Muay Thai at kickboxing ay mas maiksi ang bilang ng rounds kaya umaabot ng ganyang karaming laban. May mga world title event o tournament na dalawa o tatlong beses lumalaban sa isang gabi. Kaya subok na ang mentalidad nito at tibay ng determinasyon.
Diyan din nakilala si Pacquiao sa kanyang determinasyon sa training at halos pangpatayan. Ganito ang pagkakahalintulad nila. Old school training regimen ang parehong sinusunod. Nagbunga ang mga yan nang maging two-time K1 Max World Champion. Hindi birong achievements yan dahil kailangan mong lampasan ang best of the best sa buong mundo. Ang ganitong uri ng modernong mandirigma ay paniguradong dodomina kahit anong combat sportsman ang sasalihan. Simulat sa pool kung napadpad lang sana yan sa boxing. Abay for sure, alamat rin yan ng sweet science. Hindi man niya teritoryo ito, ngunit kilala rin siya sa kanyang boxing skills during his era. Kahit hindi man ito official pro fight, ay ating tingnan ang tail of the tape ng magkabila ang kampo. Higit 70 recorded pro fights ang meron si Pacquiao, habang more than 200 fights naman ang Thai legend. Height at reach ay lamang ang kabila at ang dalawa ay nasa edad 40 na. Lamang si Pacquiao kung usapang knockout ratio at ito'y labanan sa pagitan ng orthodox versus southpaw. Magkasing haba lang halos ang itinakbo ng kanilang karera, subalit mas baban si Pacquiao sa mainstream media at kinukonsiderang global superstar. Nagmula man sa magkaibang laro, ay alam mo ba na marami ang similarities ng dalawa? Una, parehong nanggaling sa sobrang hirap na pamilya mula sa isang third world country. Parehong intense o ibang level ang training regimen nila. Parehong naging late replacement sa isang championship bout at naging kampiyon. Alam natin na si Pacquiao ay one of the most robbed fighters sa mundo ng boxing, di ba? Ito naman ang one of the most robbed fighters sa mundo ng Muay Thai at kickboxing. Parehong humble ngunit halimaw sa ibabaw ng lona. Parehong nagkaroon ng controversial dispute sa dati nilang promoter. Parehong may unforgettable knockout loss sa kanilang kartada. Kung may Pacquiao versus Marquez rivalry na umabot hanggang fourth fight kung saan nakakagimbal ang kinahinatnan. Ganito rin ang nangyari kay Buakaw kontra naman sa Japanese rival niya na si Yoshihiro Sato sa pangatlong tagpo bilang kauna-unang talo via KO. Parehong Asyano at parehong icon sa kanilang bansa. Kung si Pacquiao ay may argumento para maging GOAT ng boxing, ganun rin si Buakaw sa mundo ng Muay Thai. Parehong minarkahan bilang alamat sa kanya-kanyang larangan. Parehong isinulong ang kanilang bayan sa pandaigdigang tagisan. Pareho rin nanggaling sa hirap at parehong nakamit ang tagumpay sa buhay. Ganyan kung ituring ang dalawang extraordinaryong atleta na parehong hindi na mabubura sa kasaysayan kailanman.